Hello, good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat mga kabonsai, ka-vlogger at ka-subscriber at mga kaibigan at mga kamag-anak. Narito tayo para i-unbox natin ang isa sa maganda nating halaman, bonsai, na niroskat na natin ito. Iriripat natin ito, pakikita lang natin sa inyo ang ugat, kung gano'n na umagat. Ito kasi itinanim natin sa coconut husk lang, pure coconut husk. Kaya i-unbox na natin. Okay, start na. Okay, so isa-isahin natin ang mga husk. Isahin natin. Ayan. Pure coconut husk to. Gumanda na siya. Pure coconut husk. Wow. May kasamang may kasama ng bunot siya. Ito siya, oh. May kasama ng bunot. Wow. Ang dami na siyang ugat, oh. Nag-ugat na siya. Pansinin ninyo. Nag-ugat na siya at kasama ang mga bunot. Mababa lang kasi siya, kaya pansin natin, oh. Kung ito ay straight sa PVC pipe o kaya sa mga extension, hindi magkakaganito ang nito, ang ugat. Nag-cross na oh. Okay, so isa-isahin natin ito. Hope walang maputol. So mga ganito, iniingatan natin na walang madisgrasya sa mga ugat. Oh, katulad niyan. So, kailangan wala siyang disgrasyang ugat. Kaya dapat talaga dandahan lang siya. Kasi nung itanim natin ito, wala pang ugat ito. Ito lang ang mga ugat niya dito. Pero dumami na siya habang tumatanda. Yung mga kaibigan natin dyan sa Israel at mga kababayan natin sa Israel, so mag-ingat po kayo at yung prayers namin ay nasa inyo po. Sinasama po namin kayo sa prayers namin, mga kaibigan namin na taga-Israel at yung mga mamamayan ng Israel, mga Israelita. Ay kami po ay nakikidalamhati sa inyo. Ang dami kasing pati mga bata sa balita ay madaming mga bata ang nasawi. So ingat po kayo dyan, lalo mga kababayan natin. Mag-ingat po kayo. Yan. Pakunti na. Konti ng dahan-dahan lang kasi para miski yung mamunting ugat, wala tayong dito, hindi muna natin ito lilinisan ng ugat ng puputulin. So wala tayong puputulin ditong ugat, pe-preserve muna natin habang press pa sa kumbaga sana i-press pa sa sa kanyang tirahan.
Ito medyo mahirap ito. Kasi matanda na siya ay nakaano siya. Kailangan nito ay hatiin natin dito. Hatiin natin ito. Hanggang yun, tiyaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Yan. Okay, so sasahin natin ito. Yan. Hindi ito na putol. Daming nakasingit niya, mamunting ugat. Kaya pagka ito hinigit nyo, ito, mapuputol ito. Kaya unti-unti lang. Dahan-dahan. Okay. Dahan-dahan. Share ko na din sa inyo yung pamilya ko. I have 3 kids. One is 40 years old. Eldest son, nasa Dubai, 11 years na. Yes. Awa ng Diyos, nakapagtapos siya ng electronics communication engineer sa New Era, sa Quezon City. Yeah. Hindi na lang siya naka-take up ulit ng exam. Fortunately, yung una niyang exam, he failed. Nakapagtrabaho na siya, so nasa Sony siya, Dubai. And my second is a girl. She lives in Cavite na. It's already my eldest son will be 40 this coming November, and my second girl will be she turned 37 37 years old. And my youngest is also a girl who will be celebrating her birthday this coming June 6. So advance happy birthday to my eldest, Marie Chris. My eldest is Franklin. His name is Franklin, and the second girl is Caroline. From Princess Caroline of Wales. Nawala na yung bonsai natin. Na-relate na tayo sa pamilya. And my beautiful wife, her name is Corazon Cora Hart. We are now living at her father's lot. So she inherited a small lot here in Barangay Mangats, Padre Garcia, Batangas. So we are here. Yeah, we transferred here only last 2018, 3 years ago. Yes, to be exact, February or April 2018. So I have 3 children and 3 apos, 3 grandsons. Puro barako. Puro barako. Nagtatanong sa akin, anong highlights ng aking buhay. Yeah. So, the highlights of my life when I met my wife. I met my wife at Golden Gate Colleges at Batangas City.
We're classmates in Filipino. Mr. Luntok, ang instructor. I have a girlfriend then. She's living in Rizalian, Mabiti, Batangas. Yeah, I will not mention her name also, but her family name is Kalangi. So that's life, that's the future. So we married last August 5, 1981. So we will be 40 this coming August 5, 2021. 1981. Tonight, ngayon ay 2021 minus 1981. That's exactly 40 years. Wow! That's 40 years. We're living together, happily, challenging, and most especially loving. Yeah. So, kakunti na. Medyo napa-chismis tayo eh. Pero trending daw ngayon eh, yung family. So, Axel Castillo, may apo sa tuhod na yata, ano. This is your request. I relate my life, my biography. Habang ako'y nagbo-bonsai, nag-unbox tayo ng ina-unbox natin itong bonsai na napakaganda. Wow! Napakaganda, kakaunti na. Yeah. We're from Batangas City. Actually, I was born in Batangas City. 1957. I was actually born on November 13, but due to financial constraint, so I was registered by my parents the following month to avoid penalty. Walang mai-penalize eh. Walang maibayad sa penalty. So, imbes na nung December, ang ilagay sa birth certificate is November ang tunay na date of birth, ginawa na lang December. So, I'm celebrating 2 birthdays. November 13 and December 13, yun ang ginagamit ko. December 13, I will be 2021, last 1957, I will be 64. This coming November. Awan Diyos, marating pa natin ang isang taong muli ng pagbobonsai. So, that's my partial story. Sa next episode natin, next vlog natin, na nag-vlog tayo about bonsaiing. So, istorya man natin what happened after the marriage, what happened. So, yes, the story of our life is so challenging, enjoyable. Yeah. Just enjoy the ride of our lives. Iba't iba. So, life is black and white. Yeah. Just enjoy. Dalawang muka, dalawang face, isang sad, isang happy. So, that's life. Okay? Okay, so kakaunti na. Kakaunti na ang unboxing. Okay? So, naalis na natin. Maalis na. Okay. You heard that sound? That's Guinea fowl or Bengala. Another name for Guinea fowl is Bengala. So noisy.
So noisy ang mga Bengala. Bengala, so noisy. Pagka may tao, may mga hayop, mga aso, maingay sila. Wow! Naputol! Wow! So yun, oh, naputol siya. Konti lang naman. So yun, isang na-apekto ng putol. Oh. So, shout out to Axel. Tagal na ako hindi nakakapunta ng Batangas City. So, pagpunta ko dyan, magdadala ako ng buko. Coconut buko. Mamaya, papababa ako eh. Mga 4 o'clock. So, sarap ang masarap ang sabaw ng buko, ang juice, buko juice. Hey, isa na! Isa na, oh. Ito na lang, husk na ito. So, hopefully, hindi na maputol siya. Okay. So, yung pagre-repat natin ay isa-isang sa isang upload. Ito lang unboxing muna ang ating pakikita. Kasi medyo pag inaalis natin ang roots sa coconut husk, medyo maano din, no? Makapit siya eh. Dahil yung roots. Isa pa, meron akong sasabihin sa inyo. Kasi nagtataka nga ako kung bakit itong mga roots na ito pagka buo yung coconut husk ay bakit yung nakaka-penetrate, nalabas yung ugat. So hindi ba nyo naitanong yon mga kabonsai? Bakit lumalabas ang ugat ng coconut? Ang tigas din ng coconut husk. Alam nyo, natuklasan ko. At alam naman ng iba talaga ito na madami. Pero i-reveal natin kung bakit. Alam nyo, ang talas pala ng dulo ng matalas yung dulo ng roots. Kaya nagpe-penetrate siya. Parang pointed ice pick. Nung may gusto akong ipakita sa inyo, meron ako doon nakatanim sa makunin mo nga yun. Yun nakatanim sa mare. Sa mare, yung yan yung box na yan. Pakikita ko lang sa inyo kung pointed siya eh. Kaya nakaka-penetrate siya. Pointed yung kanyang Ha? Okay, unbox na. Lilinisin na lang natin. Dilit mabigat. Hindi ito. Hindi ito eh. Ano ba sabi mo? Yung isang pa sa maro. Okay na. So, mga kabonsai. So, ito yung lilinisin na lang natin ito. And then, we will repot this immediately. Okay, so i-unplug natin yung repotted natin.
Pinapalagay yung mami. Okay, so dito muna tayo. Then pagka niripat natin ito, dilinisin natin kasi ito. We will clean this para ma-reveal lalo ang ganda ng ugat nito. So little leaves, little stem, trunks. Yeah, little trunks, but the roots, wow. So ihahang natin ito, isususpend natin. Lalagyan natin dito ng bato para nakasuspend siya, nakaganyan siya. Kaya this will look very beautiful. Okay mga kabonsai. Okay, so ito yung na-reveal natin, i-unbox natin, lilinisin natin, diriripat. Next episode, pakikita natin sa inyo. This is the beauty of coconut bonsai. Just love coconut bonsai. Okay? So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, ay kayo mag-subscribe na para tayo ay stay connected pare-parehas. Please click the bell button para updated kayo ng lahat kong video na future videos. Please like, share, and comment. Okay? So, thank you all. God bless. Keep safe. Bye-bye.